welcome, idol. But welcome, idol. Thank you, idol. Kaibigang Wendell Kent Vlog. Shoutout, idol, from Kauswagan, Cagayan de Oro City. Mega love shoutout sa aking kaibigan na si Wendell Kent Vlogs from Kauswagan, Cagayan de Oro City. Salamat kaibigan sa pagpunta mo kay Tony Maxam sa kanyang live stream. Musta na ang banana natin dyan, kaibigan Wendell Kent? Yan, tusok idol from Julito Tapdasan Viral. Ito, si kaibigan Julito Tapdasan Viral. Mabilis na lumaki yung ano nito. Ganyang banana. Si nag-viral kasi siya eh. Viral mga video niya is okay naman yung mga video niya. Pasensya ko, ngayon lang ako nakabalik sa live mo from Wendell Kent. Oh, walang problema yan. Copy muna tayo, Kuya Tanying. Sige, Ate Grace, tapos na po. Kagagaling ko lang sa sa bayan. Okay na yung ating Ate Grace. Nakapagpa-load na tayo ng nahuli. 他叫阿斯木，旁边就是阿布扎嘛。他是一个定居在新疆的老外。Salamat po sa $8 million my house. Good morning po, host from Mandy Achek. Teka lang po may inano lang po tayo. Hanggat baba po ng bahay para may pin. Mega love shoutout sa lahat. Salamat, idol, sa jacket from Julito Tapdasan Viral. Yan, nagbaba ng bahay si Julito Tapdasan at saka si Wendell Kent. Magbalikan kayo, kaibigan Julito Tapdasan at kaibigan Wendell Kent. Post tambay ko, kapatid ni Alfredo Lacerna. Suportang tunay po. Dan na rin po from Rojak Rodelas. Ay, kay Lacerna pala to. Sige. Vlogger ka ba, kaibigan? Para maiano natin yung yung channel mo. Julito Tapdasan Viral, thumbs up na po kita from Wendell Kent. Yun, pabalik naman. OFW, kapatid na Wendell. Magaling na to si si kaibigan Julito Tapdasan. Teka lang po, saglit lang.
Mega love shout out po sa 7 million. Good morning bro. From Boy Peralta. Salamat bro Peralta. Salamat sa punta sa aking live stream. Good evening sa iyo dyan sa Montreal, Canada, kaibigan. Ulit tapdasan viral, thumbs up na po kita. OTW kapatid na Wendell. Si Kuya Alfredo Lacer na po host, kaibigan tunay ni Ma'am Lika Channel, maliit na vlogger host from Rojak Rodelas. Oh, lagi ako na dyan kay kaibigan Lacer na. Huwag ka mag-alala kaibigan. Support tayo dyan sa si kuya mo Alfredo Lacer na. Baba ka nga ng bahay mo. Ibaba mo yung bahay ni kuya mo para tingnan ko. Nakasubscribe na pala sa ito, Wendell Kent. Sweldo na ba? From Ate Free. Hashtag Wendell, full pack sa bahay mo kapatid. Thumbs up host. May galab shoutout, Sir Boy. Hindi ko pa nga nakukuha yung pin ko, Ate Privy Mira. Wala pa rin akong pin. Hinihintay ko pa rin. Matagal pa tayong susildo, baka 2020 to siguro. Hindi naman tayo nagmamadali sa sweldo, kahit magsildo tayo na maliit, okay lang yun. Basta nag-i-enjoy tayo dito sa YT. Salamat kapatid. With love, emoticon. Huli to tapdasan viral. Thank you po from Wendell Kent Vlogs. Aga mo live boss ha. Kagigising ko lang. Mega love shoutout sa mga bisita ni host. 9 na talaga ang schedule ko ng live. Kaibigan Joyce Menes. 9 AM na talaga ako para hindi magsabay-sabay kasi paghapon ako, kasabay natin si Gagang Rock. Sumagandang umaga na lang ako. Para habang pagkagising ko nagkakape, makasilip kayo sa akin. Tingnan mo yung kape ko nga tubig na lang na mainit. Kaya wala pang sweldo, Ate Privy Mira. Mainit lang na tubig. Kagabi pa yon si Ate Mira Lisa. You're welcome kapatid. Hashtag Wendell from Huli to Tapdasan Viral. Sa lahat ng magdikit sa akin, dikitan ko rin bukas para walang lagas sa idol from Wendell Kent Vlog. Mega love shoutout, Ma'am Ami. From Huli to Tapdasan Viral from Philippines. Privy Mira. Smile emoticon. Naka-live din si Sis Mira Lisa. Kagabi pa yan yung kay Ate Mira Lisa. Silent yan, sinilent niya. Sige lang, live ko lang from Ate Amine. Sige, okay lang. Salamat sa pagsilip, salamat sa pag-thumbs up. Kapatid, patusok premiere ko. Buti pa nga to si Ulito Tapdasan, marunong na mag-premiere. Ngayon lang naligaw sa akin si kaibigan Ulito Tapdasan, naunahan pa nga yata ako nito. Tingnan ko nga yung bahay ni kaibigan Ulito Tapdasan. O, kita mo na, 1.4 na, 1,410. Samantalang ako, 1.2 pa lang. Gaano kagaling nito ng kaibigan Hulito Tapdasan. Dahil pang like ng niya o ng premiere niya.
147. Ito malaking sasahurin. Like number 147 ako kaibigan, o bakas ako kaibigan, huli ito tapdasan. Primera Mega Love shoutout from Ami Jimenez. Habang nagkakape kwentuhan from Ate Ami Jimenez, hashtag Joyce Jimenez. Huli ito tapdasan, viral, monetize ka na ba? Oh, monetize na yata ito si kaibigan, huli ito tapdasan eh. Kaibigan, huli ito, andito ako sa yung ano, going to duty, going to get security license, security license pa na. Di pa nakadikit, mamaya ako ididikit kaibigan. Harang sir from Miss Lynn Espanyola, thank you, thank you. Rojak Rodelas, yan, nag-drop ng bahay. Salamat kapatid Tunying, dahil sa tulong ng mga kapatid natin, kaya nakaabot agad tayo dyan. Naalala ko nung Clinex ka namin ni Ate GNM Pilam Vlog, ano pa lang yung subscriber mo, 50 plus pa lang. Ang unang video mo yung kumakain ka ng walang ulam doon sa yung ano, sa guardhouse, na sabi ko kung malapit ka lang, dadalang kita ng ulam dyan, kahit itlog o kaya tuyo. Pero mo, tinan mo naman ngayon, nalampasan mo pa ako. Yan ang mga masisipag natin mga kaibigan. Salamat kapatid ha, from Huli to Tapdasan, viral. Gawa lang daw po ng pelikula si Kuya from, oh sige, no problem. Mamaya ipin ko yan. Pakidikita naman sa nakapin mga kaibigan, sa nakapin. Para mapalitan agad mamaya. Dapat kapatid, baka sunod weeks pa from Huli to Tapdasan viral. Ay, sunod na weeks pa. Salamat kapatid ha, from Huli to Tapdasan. Walang problema yan, thank you, walang problema. Salamat din sa pagpunta mo kay Tunying. Yelo 22 TV Green, harang. Thumbs up, good morning sir. Wag naman sir at kaibigan Miss Lynn Espanyola. Ayaw kong matawag na sir, kaibigan. Tunying lang, Tunying or Maxam, okay na yan. Hindi po tayo karapat dapat na tawagin sir. Nakakahiya sa mga makakarnig na mga nakakakilala sa akin. Hindi po tayo nakaupo sa pamahalaan para tawagin na sir. Sapat na sa akin ang Tunying, Maxam, okay. Tunying or Maxam, kaibigan, okay na yan. Yelo 22 TV Green, nag-drop ng bahay. Kapag may tiyaga, may linaga. Yun, tama yun. From Ami Jimenez. Wendell Kent Vlog. Yelo 22 TV Green, daan sa nakapin, 282. Andito na naman ako, Kuya Tunying. Pababa nga ng bahay kaibigan no Genter. At ayudahan ko. Okay na yung pang-ayuda natin. Basta idol kita, hahaha, from Ami Jimenez. Ikaw ang idol ko, Mami Jimenez. Ay, Jesse Jimenez pala. Kasi kinaya mo yung buko challenge. Ang hirap nun. Ang hirap mo ganyan nun. Biro mo angat-angat mo yung buko na sariwa. Kahit ako idol, kuyan ha, from Nugenter. Yun. Nagbaba na si kaibigan Nugi. Teka lang, titinan ko lang kaibigan Nugi ha.
Teka lang po, isa-isa lang po kung paayuda. Isa, kaibigan. Panoorin ko lang, para sulit. Like na 106. Mamaya itong kay kaibigan Tapdasan. Pero papanoorin ko yan, kaibigan Tapdasan, huwag kang magalala. Nandyan lang sa baba, oh. Subscribe ko na pala. Yan, oh, Kalimbang all na kaibigan. Julito Tapdasan. Sige, baba po, Ate Jimenez. Hashtag Joyce Jimenez. Panurin ko lang kaibigan Nugenter ha. 7 yan, 7. 7 yung ipapaayod ako sa'yo, kaibigan Nugenter. Kasi ito, nakadikit na lahat. Pakita ko lang. Para walang daya, walang daya. Kaya na, nakadikit na kaibigan Nugenter, oh. Isa, nakadikit na. Kalimbang all. Kalimbang all. Para makikita nila na ano. Ilang ka pala ngayon? 764. Gagawin ko yan 770. 771. 75. O, 771. Kaya isa-isa lang po. Magdikitan po tayo, magdikitan. Sa mga nandito. Pasensya po kung hindi ko mabasa ha. Dahil nag-aayuda po ako. Kaya sana maunawaan niyo po si Tunying. Ngayon lang po ako makakapag-ayuda mga kaibigan. Kaya pasensya. Ito po, oh, padikit naman po from Puldo Kimanyo. Salamat kapatid Tunying ho from Julito Tapdasan. Magdikitan po, magdakitan. Host, paayod na din ako. Salamat. Oh, sige mamaya. Nasgaran. Kasunod ka ni ano. Kaibigan Nogi. Panoorin ko lang para dikit. Lahat kayo, didikit ko lahat yan. Ayuda ko, 7. 7 ayuda, 7. 7 po yan lahat, 7. Papanoorin ko lang po isa-isa para hindi pwedeng idikit agad. Dapat mapanood para sure na didikit. Yellow TV 21 Green, Nugenter, Dan dikit. Yan, thank you, Yellow 21 TV Green. Magdikitan na po kayo, magdikitan habang nag-aayuda po ako sa isang sa isang tao. Magdikitan na po kayo. Huwag na pong hintayin na naunahan kayo ng isa. Magkusang loob na po kayo na magdikitan para mas maganda po. Yan si Puldo Kimanyo. Pakidikitan naman daw po. Salamat, babalikan kayo niyan. Basta enjoy tayo sa YT from Ate Ami Jimenez. So tama yun Ate Ami Jimenez. Idol Joyce Jimenez. Salamat host. Mamaya kay ididikit ko rin yan kay Idol Joyce Jimenez. 15 thumbs up dan house from Ami Utasa Vlog. Thank you Ami Utasa. Rojak, dan sa nilapag mong video, 5 thumbs up. 302 ako sa bahay mo. Yun. Thank you Julito Tapdasan. Harang from Puldo Kimyano. Baba ako bahay, baka may maglablab sa akin dyan host. Oh, meron dyan, meron. Pababa naman po kay kay Ami Jimenez. Salamat kapatid Tunying Yaho. Mamaya ka na Wendell Kelta. Mamaya kita ayudahan kahit nauna ka, sorry. Pero ayudahan kita, walang problema.
Yan, ipiping ko lang si Nogi kasi yes siyang ayudahan ko 5 minutes, didikit na to kaibigan Nogi. Like number 106, itong isa Magdikitan po, magdikitan. Pang 666 kaibigan no Gentera. Pang 766. Like 107 na. 5 minutes lang, panonoodin ko 5 minutes para mas maganda yung dikit. Magdikitan po, magdikitan. Baba ako bahay, baka may maglove sa akin. Matatapos na kaibigan huli ito tapdasan Salamat kapatid Tunying. Boss Becky naman, paayuda kaibigan ko, salamat po Brampol Dokim. Sige, lahat kayo ayudahan ko. Isa-isa lang. Maraming salamat Idol Tunying from Nogi Hunter. Ito po, padikit naman po. Mega love shoutout, harang from Ate Merly sa channel. Sana all, madaming ayuda from Ami Jimenez. Mamaya bibigay ka rin sa'yo, Ate Jessie Jimenez. Isa-isa lang. Panunurin ko rin 5 minutes, 5, 10, 15, 20, 30. 35 minutes na pala to, pag 7. Pag tigpa 5 minutes. 3 minutes lang pala, 3 minutes. Kaibigan Nogi, 3 minutes lang lahat para Pag 5, 7, 35 minutes yun. Mahaba, hindi natin maayudahan lahat. Wow, Bigs, ka talaga, the best ka talaga, Idol Tunying. Dan Ami, hindi ako makabakas. From Ami Utasa Vlog. Bakit di ka makabakas? Hindi ka mababalikan. Ami Utasa, pag wala kang bakas, di ka mababalikan. Host Dan sa nakapin. Danny Daddy. Yun, pabalik naman kaibigan ng Ganter kay Rojak Rodelas. Hashtag Alfredo Lacerna Lacerna yata. Nag-enter ng draft ng bahay. Sa mga magsusukli, sa mention na lang po. Sa mga magsusukli, sa mention na lang po. Yun. Yung mga didikit po sa akin, babalikan ko po kayo. 2 minutes. Dan dikit po from Nas Grand Vlog. Hashtag Yellow21TV Green, pulpak sa bahay mo kapatid. From Hulito Tapdasan Viral. Magaling na talaga to si Hulito Tapdasan. Laki na ng pinag-improve ni Hulito Tapdasan. Salamat po sa nakadikit sa akin. Huwag kayong mag-alala dahil babalikan ko po kayo, promise, from Wendell Kent. Magbalikan tayo, para lahat naman tayo magkaroon ng banana. Hi from Hebron TV, my friend Hebron TV from Korea. Hello my friend, mega love shoutout. Mega love shoutout to you and to your family. My friend Hebron TV, yon with love and care emoticon. Makinikit naman po. Please drop your link, my friend Hebron TV.
Nogi Enter TV, nag-drop ng bahay. Good morning, Kuya Kumpogi from Emma's Channel TV. Ayan na naman kayo, nasan ba yung Pogi kasi ngayon? Nagagalit yung, nagkakaroon tuloy ako ng tuwad. Yun, 4 minutes na, kaibigan. Dalawang ayuda kaibigan, dalawa. Padikit po sa nakapin. Tsaka palike ng ating live stream mga kaibigan, makisuyo. Pang 768 kaibigan ah. Gawin natin 770 yan. Like number 110 na. 110. Good morning, Kuya Kumpugi. Full dogim niya no, bigi-bigi with sanitizer. Hand sanitizer. Hebron TV yun. Bigi-bigi with love and care emoticon. Nogi, dan sa bahay mo kapatid with love. From Huli to Tapdasan Viral. Hello everyone from Hebron TV. Yan, please drop your link, my friend Hebron TV. Si Hebron TV is from Korea. Hi host, good morning to all guys from Ate Emma Channel. Hebron TV, hello host from Hebron TV. Pakinikitan niyo si kaibigan Hebron TV dahil pag nag-live yan, pag pumunta sa live nyo, nagpapalipad yan, nagpalipad na naman ng 100 yen, 1,000 yen. Ng isang araw, nagpalipad kahapon yata. Ng isang araw pala, 100 yen. Thank you very much my friend Hebron TV. Thank you for 1,000 yen money. I won money. Won money pala, won. Di ko alam yung mga pera kasi ngayon eh. Di ko pa alam yung mga pera-pera na yan eh. Alam ko lang yung pera ng Pilipinas. Tapos dollar, yun lang alam ko. Morning idol. Habang hinihintay ko ang aming ililibing from Nogi Hunter. Ba't nawala yung picture niya? Kaibigan Nogi. Naglo yung screen ko ah. Pero maandar naman oh. 2 minutes. Hebron TV, bigi-bigi with love and care emoticon. Wendell Kent Vlog, bigi-bigi din. Thank you my friend. I always support you from Hebron TV from Korea. Thank you. Very appreciated my friend Hebron TV. Thank you for support to my YouTube channel. Thank you very much my friend. Jessica Or, thumbs up down host from ating Jessica Or. Porto Kimiano. Minundo ka ng tubig. Kuya, palablang po yung premiere ko. Mamayang 10 PM. Po yan, in advance. Sige paano ate Emma, pababa ng bahay po para sabihin ko. Hi, I'm Korean. Primer have 31st banana. 2 channel sub with friend. Yan, dikitan niyo po si Hebron TV. Pakidikit kay Hebron TV. Ba't nawala yung screen? Yan, 3 minutes na. Sira na ito yung screen na.
Palike naman po sa ating live stream mga kaibigan. Dulo ko. Hindi makakonect. Back muna ako. Pang 769 kaibigan. Like number 111 na. 769 na. Dan Wendell. Wendell Kent, bigi-bigi. Hebron TV, bigi-bigi with love and care. Hebron TV, give me some bananas please host from... Okay, no problem my friend. I'll give you 7 bananas again today. Just wait a minute. Okay po kapatid Jeng from Hulito Tapdasan. Pakinikitan po si Hebron Si Hebron TV pag-monetize po kayo, papaliparan kayo niyan. Ayun, nagpapalipad sa akin. Kahapon nagpalipad ng 1,000 won. Ngayon nagpalipad na naman. Thank you my friend Hebron TV. Okay po kapatid Jeng. Host, paayod na din. Salamat. Sa ayudan kita maya. Ami utasa. Pati si Wendell Kent. Lahat kayo, lahat. Give me some bananas please host from Hebron TV. Yes my friend Hebron TV. Please wait a minute. Jessica Or, bigi-bigi, Wendell Ken, paayad na din sa mga solid subscriber dyan, promise. Babalikan ko yung promise. Hulito Tapdasan Viral, nag-drop ng bahay. Off comment from, ba't off? Ay, off comment? Kanino ba yung off comment? Tulong mo naman Anong tangon na to? No enter, Dan Pulpak. From Nas Garan Vlog. Hi, I'm Korean Premier here. Have 31st banana. 2 subscriber with friend from Hebron TV. Please connect naman kay Hebron TV, mga friends. Please connect to my friend Hebron TV. Tapos pa-mention po. Nababasa naman niya. Nagbabalik po yan sa Hebron TV, nagbabalik. Hi, Hulito Bisaya ka din pala from ating Grace Laurenti channel. Hi, I am Korean Premier, Rector Tibur's Bananas, 2 channel subs with friend. Wendell Host Vlog, dan thumbs up. From Korea, from Hebron TV. Give me some bananas please host. Ami Utasa Vlog, Dan Hebron. From Ami Utasa, yun. My friend Hebron, Ami Utasa Vlog is done to subscribe to your channel, my friend. Dan Ticket House, nakapin from Nasgaran. Sige. Ito para mapadali kayo. Dikitan nyo si Palitan mo na kita kaibigan Logia. Yan, 3 minutes na. Yan, pakidikit sa Koreano. Nagbabalik po yan, nagbabalik. Sinasabi ko po sa inyo, nagbabalik yan. Pag na-monetize kayo, nagpapalipad pa yan. Kaya dikitan nyo. Sayang ng 1,000 won. Palike naman po sa aking live stream mga kaibigan. Huwag makakalimot Salamat. Pahaba ng bahay kaibigan Nug-enter, isa-isa lang. Di ko maisasabay-sabay lahat. Nagbabakrade ako, bakrade. Nogi Hunter. Wala na si Nogi Hunter. Pababa nga kaibigan Nogi. Tatlo.
Pababa kaibigan Nogi, kaibigan Nogi pababa ng bahay. Wendell Cantam, Grand Tamsak. Wendell Clint, tapos na pala. Jessica Or, hasta kulit tapdasan viral, Dan Pulpak, from Ate Jessica Or. Hebron TV from Korea, Jessica Or TW, sabi niyo ulit tapdasan. Give me some bananas please house, from Hebron TV. Yan, padikit sa nakapin. Hebron TV, Dan Dikit. My friend Hebron, Nasgaran vlog is done to your channel. Please subscribe back my friend Hebron TV to Nasgaran vlog. Hashtag Diyos si Dan, sa bahay mo kapatid, from Ulito Top the Sun. Hebron TV, Dan from Nasgaran TV. O, babalikan ka niya Nas, mabalikan ka niyan, promise. Wendell Kent vlog, Bigi Bigi. Dan Hebron from Ami Otasa vlog. Ate Emas channel. Tamasakan ko ngayon kay Ate Ema. Premiere pa yun? Hindi naman premiere Ate Ema. Akala ko premiere. Oh, hindi naman premiere. Ano ba talaga Ate Ema? Oo ba kaibigang Nogi? Ano wala sa kaibigang Nogi ah. Next naman, next. Mamaya na. Premiere yun. Hindi naman eh. Oh. Yung pinakang premiere ang ibaba nyo Ate Ema. Para hindi na pupunta sa ano, hindi na pupunta sa videos. Like number 74. Ayan po, like number 74 oh. From Pax Viloria. Yung pinakang premiere na po ang ibaba nyo Ate Ema para hindi na pupunta sa inyong video. Para pag click po, premiere nyo na agad yung makikita. Yung iba, pag tamad yung iba, hindi pupunta sa premiere nyo. O yan, hindi premiere eh. Pupunta pa sa premiere. Like number 75 na oh. Tapos subscribe ko pa rin to. I-subscribe ko pa rin Ate Ema. Yan, Kalimbangol na po. Like number 75. Magkasunod po yung aking yung aking mention. Yan, magkasunod po yung Kulot Channel. Yun oh, nagano rin si Julito Tapdasan, Ate Ema. Salamat kaibigan Julito Tapdasan. Salamat sa pag-thumbs up sa premiere. Yan, magkusa na po tayo na pumunta sa sa may premiere para hindi na po tayo mahirapan. Para pag mag-ayuda po ako, sa inyo na lang po ako nakatutok, hindi na po ako magpipinpin.
Hebron TV, another one. Subscribe to your channel, my friend. Nabubulo na tuloy ako. My friend, Hebron TV, another one to you. Bell all, my friend. And like number 56. Yan, magdikitan po, magdikitan mga kaibigan. Di ko pa naayudan si kaibigan Julito Tapdasan. Mamaya ka na kaibigan Julito Tapdasan ha. Grace, kapatid Bisaya ako, taga Cebu. Mangyan sa Brunei, mega love shoutout house. Salamat kaibigan Mangyan sa Brunei. Grabe ang bilis ni Nogi Hunter TV from Wendell Kent Vlog. Wendell Kent, ang kita po siya. Mamaya, ayudanin kita Wendell Kent. Huwag ka mag-alala. Padikit na Wendell Kent sa mga naandyan, huwag mo nang hintayin na ikaw ang unahan. Para makarami ka ng banana, dikitan mo na sila ng dikitan. Huwag mong hintayin na ikaw lang yung unahan na dikitan. Yan ang payo ko lang sa'yo. Hindi ka makakarami ng banana kung ikaw maghihintay na dikitan. Dikitan mo na sila ng dikitan tapos mag-mention ka. Pag ikaw ang iisip mo na ikaw unang didikitan, ikaw huli magbabalik, hindi lahat ng tao ganun ang style na mangungunang magdikit. Payo ko lang sa iyo kaibigan Wendell Kent, para bumilis ang iyong banana, magkusa ka na ikaw ang yung dumikit na una. Ikaw yung maghintay na magbalik. Magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka na babalikan ka, hindi yung ikaw yung gusto mong unahan na dikitan, hindi pwede yun kasi hindi pare-para siyang isip natin ng mga tao. Mangyan sa Brunei, thanks for supporting from Wendell Kent Vlog. If you subscribe, I'm trying to bring my friend, but you're busy from Hebron TV. Thank you my friend, Hebron TV. Natapos na. Wendell Kent, dan sa'yo from Mangyan sa Brunei. 2022 pa siguro ako makaabot ng 1K subscriber ha. Kaya nga kaibigan, galingan mo ang pagdikitan. Hindi yung ikaw yung naghihintay ng unang dikitan. Pag may nakalagay dyan na link, dikitan mo na agad. Kasi babalik naman yan eh. Babalikan ka niyan. Nagalit ka na naman, tutuwaran ka na naman dyan. Ami Uta sa vlog, salamat po from Wendell Kent Vlog. Premier yun from hindi po premier Ate Ima channel. Promise, hindi po, kahit po i-click nyo, hindi premier. Pa-shoutout Kuya Ivan. Dayko nakanood kahapon kasi lobat ako from Denmark, Horian, Vargas. Yun. Mega love shoutout sa aking pamangkin. Yun, my friend Hebron Dan. But I'm trying to watch your harang, your ads. I can't escape your advertise, my friend. Shoutout ulit kay pamangkin kong John Mark Julian Vargas and sa Julian Vargas family. Ang pamangkin ng aking misis na supportive sa akin. September 3 nakalagay, feeding program yan. Thank you po Kuya from my channel. Idol, live na ako saglit kasi may ipabili si mama sa akin saglit. Sige, walang problema kaibigan. Ami Uta sa vlog, Dan Pulpak from Jessica Or. Pabalik naman kapatid na Ani Utasa.
Kaya Ate Juicy Kaor. Hello my friend, Asta Gebron TV, already connect to your channel. My friend, from Hulito Tapdasan Viral. Hi, I'm Korean Premier, have 32 bananas with channel free my friend. From Hebron, di ko alam kung paano kuya. From Imas Channel TV. Ay, kaya naman pala. Jessica Or, Nasgaran Vlog, dan sa iyo pulpa from Jessica Or. Harang host from Ami Utasa Vlog. Yan, mabuti pa si Ami Utasa. Pag nagbalik, harang ulit. Thank you kuya from Imas Channel. Another one, my friend. Subscribe to your channel. Another one account. Bell all and like 57. Number 57. Hebron TV. Jessica Orteg double sa'yo from Mangyan sa Brunei. Mangyan sa Brunei, Hulito Tapdasan, dan na sa'yo. Pabalik naman po kay Mangyan sa Brunei mga kaibigan. Ate Jessica Or, Hulito Tapdasan. Dan tamsak sa nakapinhos from Nasgaran. Thank you. Ema Channel TV. Dan tamsak sa premiere mo kapatid. Pang 700 ay pang 76 tamsak ako doon. Oh, 76 nga. 74, 75 ako eh. From Hulito Tapdasan. Jessica Ordan sa'yo. From Mangyan sa Brunei. Nasgaran TV. Dan Ticket House. Phil Hong Kong. Bigi Bigi with loving care emoticon. Thank you po Hulito Tapdasan from Ate Ima Channel. Dan Hulito from Ami Utasa Vlog. Basta may butas, pasok. Hehe, from Mangyan sa Brunei. Alicia Indiana yun. Tamsakos from Ate Alicia Indiana. Another one, my friend. Subscribe to your channel, my friend. Hebron TV. All bell, my friend, and like number 59. Good morning sir from RPL Vlog TV. Pababa ng bahay mo kaibigan RPL Vlog para maligitan ka. Hulito Tapdasan Viral, Mangyan, bahay mo po. Baba mo para mabalikan kita from Hulito Tapdasan Viral. Okay po, para Mangyan sa Brunei. Jessica Or, Mangyan sa Brunei, Dan Pulpak from Ate Jessica Or. Phil Hong Kong, nag-drop ng bahay. Tinahuwa si Phil Hong Kong.
Hindi ko yata na ayudan ito. Skill Hong Kong eh. Tapos na pala. Ate Jessica Or, bigyan kita ng isa. Ate Jessica Or. Bigyan ko lahat para ano. Kalimbang all, na like number 11 na po. Kung sino mapindot ko dito, yun na lang ano ko. Pag hindi pa nakasubscribe itong mga ano natin. Thank you po Ate Regina Villarmino TV channel. Salamat po. Mangin sa Brunei, bigay ka rin itong isa. Kalimbang all, like number 38. Panoorin mo lang po, may harang eh. Pero hindi ka pa naman monetize. Skip ko na po. Skip ko na, hindi ka pa naman mo. Pag monetize po, hindi ko escape yan. Kasi pag hindi pa naman monetize, hindi naman kailangan panoorin yung ano. Yun na, kay Ate Jessica Or po pala tayo. Kung sino mapindot ko, yan lang bibigyan natin. Tama Jude host, basta bakas lang dyan para mabalikan. Para umat, basta magbakas lang po para mabalikan din po kayo. Pilong kong OTW sa'yo. Ay, naka-live na. Ba't naka-live na to? Another one, my friend, Hebron TV. Like number 60, my friend. Pilong kong OTW sa'yo from Mangyan sa Brunei. Hulito Tagdasan dan Ami, dan po sa bahay mo kapatid with love from Hulito Tagdasan. Mangyan sa Brunei, dan po full pack sa'yo from Ate Jessica Or. Mangyan na FW from Hulito Tagdasan, viral in the Philippines. Salamat Nasgaran, balikan kita maya. Kita ko na bakas ninyo from Ami Utasa. Hi, I'm Korean Premier, have 34 bananas, 2 channel subs with my friend. From Hebron TV, my friend Hebron, RPL Vlog. Ginawa ko si RPL. Biglang may bago. Sorry po, nahuli ang ano, nahuli ang jacket.
RPL o, dalawa, idikit ko sa'yo RPL. Pagsabayin ko na para ano. Hindi na ako mahirapan. Like number 8 RPL, ayan o. Panurin ko. Number 8 na. Itong isa like number 9. Didikit po to dahil tigi-isang cellphone lang yan, tigi-isa. Kaya didikit po yan. Backup account ko po yan, hindi ninja. Tigi-isa pong account yung mga yan, tigi-isang account. Ayun gumalaw ito isa. Gahanga. Bayaan mo lang sila kaibigan ano, RPL. Kung magbaba ng magbaba. O pangatlo RPL RPL pangatlo. Seven, 8, 9, 10 yung aking like. Ayan o, tatlo pinapanood ko sa'yo kaibigan RPL o, tatlo. Sa'yo lahat o sa'yo, tatlo. Para tatlo na agad ang ayuda ko sa'yo. Yun, tapos na. Pang-apat na to RPL, pang-apat. O RPL, pang-apat o, pang-apat. Like number 11 na o, 11. Hintayin mo lang Rojak Rodilas, babalik yan. Mabait yung Koreano na yan. Chevron TV. I'm sorry, I subscribe to everyone who's been lovely. I got a call, so I'm on the phone from Hebron. Sige, no problem my friend Hebron. May bibili na lang ako saglit host. Sige, okay lang. Mamaya, balikan na lang mamaya. Isang oras pa lang naman ako, 3 oras ako magla-live. Thumbs up host from Mama's Vlog. Thumbs up Dan Harang from Starlight Channel. Give me to channel some banana sauce from Hebron TV. O Idol Tonying, babalikan ko sila from Wendell Kent Vlog. Mamaya, didikit ko sa iyo ito. Wendell Kent, didikit ko sa ito. Lahat. Salamat host from Alicia Indiana. Thanks from Hebron TV. You're welcome my friend Hebron TV. Wala bang extra dyan si Mama Buto, naka-live. Salamat po sa payo mo from Wendell Kent Vlog. Basta ganun lang kaibigan Wendell Kent, huwag ka na maghintay na ano, para mabilis na dumami yung banana mo. Kasi pag nakita nila na dumikit ka rin at nagbakas ka ng tama, babalikan ka nila. Tinan mo to si Yolito Tapdasan. Dinikitan ko to, tinulungan namin to ng nina Boy Peralta. 50 pa lang yung subscriber niya, ngayon 1,400 na. Ang bilis. Kasi nagdidikit siya na nagdidikit eh. Basta mag-mention ka na kung sino dinikitan mo. Para mabilis na dumami yung banana mo. Pilong kong dan sa'yo from Mangyan sa Brunei. Nasgaran Vlog, nag-drop ng bahay ni Alicia Indiana. Wendell Kent Vlog, nag-drop ng bahay in Ate Rina Villarmino TV channel. Good morning po Ate Rina.
May bibili lang ako saglit. Sige, okay lang. RPL Vlog. RPL Vlog TV. Dan sa bahay mo kapatid. With love from Hulito Tapdasan. Starlight Channel. Bigi Bigi. Harang ulit host. Dan RPL Vlog from aming utaw sa vlog. Namaya 4 minutes pa lang. Mahaba pa na to. 10 minutes tong ano ni kaibigan RPL Vlog. Ito pwede na to, 6 minutes naman ako. 6 minutes ko nang pinanood. Loading pa yata. Nakakarami ng dinikitan si Hulito Tapdasan. Yan ang magandang nangingisda, talagang nagdidikit. Inuunahan na agad kayo. Mga nakadikit na to eh. Titingnan ko lang yung mga hindi pa nakadikit na cellphone ko. Test drive muna ako, idol. Tunying from Mangyan sa Brunei. Ay, sige, ingat sa pag-test drive mo, kaibigan. Sana makapasa ka sa test drive. Mahirap mag-test drive. Kala nyo. Kaya doble ingat, kaibigan. Salamat idol from Mangyan sa Brunei. Jessica Or. Bigi Bigi. May jacket na kaibigan, Starlight Channel. Nahuli lang, sorry. Sana all madaming gadget. Starlight Channel. Pa-jacket daw. May jacket na po. Hebron TV. Hulito Dan. With love and care from Hebron TV. Oh, ayan. Nagbabalik na si Hebron TV. Jessica Ordan po, Malaysian style from Rojak Rodelas. Wow, kabayan pala kita. Kalimbang all kita. From Starlight Channel. Sabi niya, sayang nakamute ako, work mode from Starlight Channel. Thank you my friend, hashtag Hebron TV from Hulito Tapdasan. Pangasinan din ako, San Carlos from Starlight. Ay, okay. Sige, Starlight. Babangan ng bahay mo kaibigan Starlight. Para makita natin. Yun, Starlight isa. Isang banana. Like number 10. Basta kung sino mapindot ko hindi pa nakasubscribe, hindi pa nakadikit, ididikit ko na lahat. Saan na yun? Bilis ko nang kita yung Starlight. Pababa nga Starlight ng babae mo. Huwag magtampo yung hindi ko na nahayudaan ha. Isa-isa lang po. Mahina po si Tunying. Mahina ang kalaban. Pangalawa, Starlight. Pangalawa.
Yan, kalimbang all na, oh. Like. Like number 11 na. Ano lang kay Starlight? Baba ulit ng bahay, Starlight. Baba na ng background ko eh. Yun. Oh, ito pa ulit, pangatlo. Starlight. Like number 12 na, oh. Number 12. 12, 11 at saka number 10. Yung ang like. Tatlong ayuda. Panurin ko lang. Tunying, don't forget premiere ko, 10:30. Okay. Pakisulat nga ba ko? Si Atrina. 10:30. Premiere. Okay, copy po, Atrina. No problem. Pilong kong bigi-bigi with love and care emoticon in Atrina. Thank you sa jacket from Starlight. Pilong kong Danpul Pack from Jessica Or. Pag po kayo lapag na pag ng link, makapalo kayo ni Lolo from RPL. Hebron TV, Philippine Dan with love and care emoticon. Coming from Hebron TV. I am Korean Premier, have 34 bananas to channel subscribe with friend from Hebron TV. Nasgaran Vlog, Dan Dikit from Alicia, Indiana. Phil Hong Kong, nag-drop ng bahay. Good morning po, Manay Christ Follower TV. Hello host, good morning sa imo kabayan from Manay Christ Follower. Thank you po, Manay Christ Follower. Reyna Villarmina TV channel, bigi-bigi. Host Dan kay Koreana from Rojak Rodelas. Yun. My friend Hebron TV, Rojak Rodelas is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Rojak Rodelas mo ito from Jessica Or. Main mo ito. Si ano po yan? Si kaibigan ng Lacerna. Alfredo Lacerna. Alicia Indiana, nag-drop na ba? Hello. Hebron Dan from Rojak Rodelas. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Host, baba ng bahay ni Kuya. Teka lang. Ilang minutes na ba to? 5 minutes na pala. Okay, didikit na to. Kaibigan Star Bright. Itong ano eh, pag hindi pa marunong magbaba eh. Alfredo Lacerna. Ito yon yung kay Kuya mo, Alfredo Lacerna. Paki-comment nga agad. Yun, may jacket na, Manoy, may jacket na. Sorry kung na-late, Manoy, sorry. Sorry kaibigan di Apox kung nahuli yung jacket. Natabunan na ako. Hi my friend, MHTV. Ito ba yung sa kapatid mo, Alfredo Lacerna? Opo, sige. Ibababa ko. Latest video ang ibababa ko, kaibigan ha.
Yan, sabihin mo Rodelas. Rojak Rodelas ha. Pabalikan mo dyan sa linapag ni Anthony Max. Channel ng kuya mo. Yan, malapit na mag 5 minutes. Kaibigan Starlights. Starbright pala ta. Starbright channel. Yun, matatapos na itong isa oh. Natambakan na naman ako. Pa-thumbs up po sa mga bago. Mga hindi pa nakakapag-thumbs up. Salamat! Good morning bro Tanjing from Gamol ng ang Gamol ng parang Pangasinan from Gagamrak TV. Salamat. Salamat di Apox sa pagtambay ng iyong dalawang account at saka duck uppers. Thumbs up house, ang ganda ng ads from Ate Rowena Tiranya. Thank you po Ate Rowena sa panonood ng aking advertise. Starlight Channel, Wendell Kent Vlog Dan. Thank you host from Starlight Channel. Hashtag Starbright. Rina, tamsak na po kita from Wendell Kent Vlog. Oh, marunong ka naman pala mag-baro, Jack Rodelas. Nasa taas po yung ano kay Rojak Rodelas oh, yung sa kapatid niya. Taas po ni Duck Uppers. Hello host from Duck Uppers. Thank you so much from Starlight Channel. Hello host Ramdam from The Apox. Ramdam, anong Ramdam kaibigan The Apox? Alicia Dan, sa bahay mo kapatid watching sa video mo going to Palawan. Rojak OTW. Pelong kong tampisak na po kita from Wendell Ken. The Apox, bigi-bigi. Rice Follower TV, bigi-bigi with loving care emoticon. Tusok from The Apox. Patamsap naman po ng premiere ni Ate Rowena Tiranya. Anong oras pa yung Ate Rowena? Para ilista ko, para hindi ko makalimutan. Tinan ko lang. September 7 pa pala. Sige, matagal pa. Mag-thumbs up na ako Ate Rowena oh. Number 4, like number 4. Pa-thumbs up naman sa nakapin mga kaibigan. Yun, matatapos na kaibigan. Starlight. Hashtag Starbright. Dikit na yun, sigurado didikit na yun. Ba't nag-iba, Ate Rowena? Yun, like number 9. May mga nag-thumbs up na, Ate Rowena. Number 5 ako kanina. Ngayon number 9. Ay, hindi mo pala nakasubscribe. O, subscribe ko na din. Magbakas pa rin ako para ano. Si Starlight, nagbakas si Starlight.
Hi from MHTV. Wait my friend MHTV. Wait for a while my friend. Your host Tony Masang is very busy. Mangyan in Brunei, tamsakdan, dikit. Wala, hindi ko na mabasa itong mga to. Alis yan dyan, Dan Pulpak. Hebron TV, thumbs up na po kita from Wendell Kent Vlog. Hebron, old friend, thumbs up only. The Apox, bigi-bigi with loving care emoticon. Rojak, thumbs up na po kita from Wendell Kent. Only give me some banana sauce from Hebron TV. Yun, sige. Palikita naman po itong MH. Sa nakapin po. May kisuyo. Mas malaki pa pala yung pera natin kaysa sa wood. Di ba God? Yun. My friend, Hebron TV, I'll give you one banana to your another channel. Kalimbang all and like 133, my friend. Ami okay Dan from Hebron TV. Ami Utasa, Hebron, Dan friend, thumbs up only. Jessica or thumbs up na po. Starlights, okay host, thank you so much. MH TV, give me bananas 10 from Hebron TV. MH TV, then to you from Starlights. Please subscribe back, my friend Hebron TV, to Starlight channel. Anthony Max Dan. Wendell Kent, bigi-bigi, Jessica Or. Bigi-bigi rin, Ami Utasa Vlog, Dan sa nakapin. From Ami Utasa, pabalik naman daw po, Ate Rowena Tiranya. Babalikan kayo niya ni Ate Rowena. Idol patamsak po, from Wendell Kent. Mamaya kita idaan kaibigan Wendell Kent ha. Ano naman kita sa Facebook. Tamsak na po sa nakapin, Idol, from Wendell Kent Vlog. Tamsak na daw si Wendell Kent. Sa nakapin, Ate Rowena. Pulpak sa nakapin from Starlight. Mangyan sa Brunei, nagrap ng bahay. Host, tamsak kalimbang host. Balik na lang po kay Kuya. Legit po ito from Rojak. Tamsak kalimbang kanino, kaibigan Rojak. Sabi nyo kung kasaan ka nagtamsak kalimbang. Alicia Indiana. Nag-drop ng bahay, Jessica Or, dan dikit sa'yo. Salamat po, from Alicia Indiana. Magdikitan po, magdikitan. Sa nakapin house, tam sa kalimbang. From Rojak Rodelas. Hashtag Alfredo Lacerna. Babalik naman daw po Ate Rowena Tiranya. Babalikan kayo niya ni Ate Rowena ha. Maghintay lang, maghintay. Wendell Kent Vlog. Bigi-bigi. Starlight, bababahay mo. Sabi ni Ate Alicia Indiana. MH TV nag-drop ng bahay with heart emoticon. Hebron TV, Ami Dan with love and care emoticon. Hebron TV, Ami Dan na daw. Wendell Kent Vlog nag-drop ng bahay. Wendell Kent Vlog, patamsak po. From Wendell Kent.
Ano ba yung Premier, Wendell? Dave and Dana Vlog, Sampal. Pang 41 idol. Nasarang pa ako. Hello from Ate Genesis Ernais. Harang from Ate Genesis Ernais. Alicia Indiana nag-drop ng bahay. MHTV, tamsak na po kita from Wendell Kent Vlog. Dave and Dana Vlog. Stop emoticon. Graduate na siguro to si Dave and Dana Vlog. Oh, graduate na nga. Nag-graduate na siya. Salamat naman. Milit Vlog, hello idol, good morning. Keep safe always, with love. Mamaya po ako mag-visit pa ako sa mga nagka-visit sa akin idol. God bless po. Sige, bayan mo. Basta balikan mo lang sila. Mangisda ka na mangisda, basta balikan mo. Kahit 3 araw, makalipas, 2 araw. Patams up naman sa aking live stream, patams up. Thank you sa pagpin. From Ate Rowena Tiranya, no problem po. Welcome po Ate Rowena. Starlight Dan, Ami Utasa Vlog, from Ami Utasa. Alicia Dan with love and care from my friend Hebron TV. Premiere ko po. Ay, premiere ba yun? Buti ka pa marunong mag ano ng premiere, samantala ako hindi ko pa alam mag premiere. O ba uli ng premiere mo, kaibigan ano? Wendell Kent, ang hirap mag-backread. Sabihin mo sa akin ba yung mag-premiere para nalista ko ngayong araw. Anong oras ba yung premiere mo? Yun, nakita ko na. Kaso ayaw. Hindi naman premiere. Oh. Hindi naman premiere. Pinahirapan mo ako maghanap, hindi naman pala premiere. Oh, wala ka naman premiere. Ano ba talaga, Wendell Kent? Nasaan ba yung premiere mo? Oh, wala naman nakalagay na premiere. Pinagtatawanan mo ko, Wendell Kent, ah. Rojak Rodela, Wendell Kent Vlog, dana po dikit. Mo pala si Pakats, balik ka Alfredo Lacerda, salamat. Ay, dikit mo pala si Pakats Adventure, oh. Maraming salamat sa support mo idol from David Dana Vlog. Walang naman kaibigan Dana, David Dana Vlog. Suportahan lang tayo sa dito sa YT para lahat tayo makagraduate. Tapos na pala to. Problema pag ang haba eh. Tayo dyan. Wendell Kent Vlog. Ang hirap pang basahin ng ano.
Ay, Diyos ko po. Ang kinakatamaran ko. Dan dikit na po pala sa'yo from Pakats, Balik Alfredo, Lacerna. Maraming salamat sa support mo, idol. Salamat, idol, from Malit Vlogs. Jessica Or, nag-drop ng bahay. Patamsak sa premiere, from Ate Jessica Or. Tapos na kayo sa nakapin? 5. Sa 10 pa lang yung Lilima pa lang. 5 pa lang yung nag-thumbs up sa nakapin. Pasuyo naman, pasuyo sa nakapin. Para magbalikan na agad. Para mapaltan. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Premier lang. Para ipalit natin si Ate Jessica Or, premier din. Oh, hindi naman premier. Ano ba talagang Gulmo Windelken? Video upload lang to, hindi to premier. Nako, Diyos ko po. Sa Chrome ko mag-upload, idol. May isip ka doon. Meron yan sa YT tutorial. Madali lang mag-premiere from Dave. Oo nga, madali nga lang daw. Pero di ko pa sinaano eh. Ay, sorry, idol from Windelken. Ang premiere Windelken, katulad yung nakapin, din na may nakapin. Yan ang premiere. Hirap akong hanapin yung premiere mo. Wala naman palang premiere. Hirap na hirap na nga tayo magbasa, kaibigan. Tamsa kay Jessica sa premiere. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Morning po from Pakats Adventure. Mega love shoutout. Kaibigan Pakats Adventure. Ibaba ko na lang premiere ko from Windelken. Sige, ibaba mo nga yung premiere. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay, Pakats Adventure. Mega love shoutout sa'yo from Dave Indano Vlog. Walang premiere si Wendel from Rojak Rodelas. Kaya nga, pinagluloko yata ako nito ni Wendel Kent eh. Itutulad kita doon sa isa kahapon, tinan mo. Ayoko nang pinagluloko ako. Starlight Channel, Dan dikit sa'yo. Salamat po from Alicia Indiana. Dan to Wendel Kent Vlog from Ate Genesis Ernais. Yung video ko na coffee time stream ko po yun. Hindi nga premiere yun. Huwag mong ipapilit sa amin dahil hindi premiere yun. Salamat din Alicia Indiana from Starlight Channel. MHTV, nag-drop ng bahay. Tuwan-tuwa tuloy sa itong taga-Korea. Pinagtatawanan tayo ng taga-Korea oh. Sige po, nag-upload lang po ako sa main ko from Rojak Rodelas. Aming utas sa vlog, bigi-bigi. MHTV, nag-drop ng bahay with love emoticon, with heart emoticon. Aming utas sa bababahay mo from Alicia Indiana.
Ami utas sa bababahay mo from Alicia, Indiana. Wendell Kent Vlog, nag-drop ng bahay. Dikit na po sa nakapin from Jennifer Nice. Ito ang stream ko, Idol Pining. Bigil ang host from Starlight Channel. Hashtag Ruina Teranya na dikit tamsak sa premiere mo from Dave Indana Vlog. Dikit na sa nakapin from Rojak Rodelas. Biggie host from Starlights. Hebron TV. Josie Dan. With love and care emoticon from Hebron. Thank you, bless you from MHTV. Wait my friend MHTV. I'll give you another banana. Please drop your like again, my friend. My friend MHTV. Please drop your link again. May pan din na kaibigan Belta Negra, nahuli lang. Sorry. Yun. Yun, I'll subscribe again. One banana, my friend MHTV. Kalimbang all. And like 134. Again. Meron pa yata dito. Bigay na natin to kaya, no? And there's another one, my friend, MHTV. Kalimbang all and like 135. Escape ads because hindi ka pa na monetize. May galab shoutout kaibigan si GTV. Another one banana, my friend MHTV. $720. Like number 138. Pwede pa tamsak po ng premiere ko, Idol, from Beltan. Oh, sige. Sino nga ba yung isa kaninang may premiere? Palitan na po kita muna, Ate Rowena Teranya, ha? May kasunod na naman ng premiere kasi. Patamsak po sa nakapin. May kisuyo. Para mapadali tayo, Sunod naman po natin si kaibigan Belta Negra. Para palit-palitan lang po tayo. Mega love shoutout, Idol. Nakara ang araw pa pala from Rojak Rodelas. Aming utas sa vlog harang.
Wendell, Dan ticket sa'yo. Pasuklin na lang po from Dan of Dave. Pwede pa tamsak ng premiere ko, idol. Sige, sunod natin, kaibigan Bel Tanigra. Dave in Dan Vlog, nag-drop ng bahay. Sorry, idol. Akala ko ngayon na araw, premiere ko. Wala po akong premiere ngayon. From Wendell Kent Vlog. Saway pa mga Koreano. Hala, bira. Ha ha ha. Dan tamsak dikit sa nakapin, idol, from Dave in Dan Vlog. Papanti from my friend Belta Negra. Tamsak Dan bro from CGTV. Ay, nakakapagod na nga pala nakakapagod din mag-live. Lalo pag maraming pasaway. Lakas. Wendell Kent Vlog, Dan, full pack sa'yo. From Dana Dave. Dana May Huyo, salamat po sa support. From Wendell Kent. Dave and Dana Vlog, Biggie Biggie. I am in Korean Premiere, 34 Bananas to channel, sub with my friend. From Hebron TV. Bro, tao ba yan, Ohio? Bagay bro, bagay. Bulit nandito ka napatawa mo ko bro. Nahuli mong nabasa. Wala nang pinagko-comment mo kahapon. Tuwa ako sa mga comment mo eh. Wendell Kent Vlog, Dan Dave, tamsak na po. May vibrator. Hebron TV, I'm on my way to you from Dave in Dan Vlog. My friend Hebron TV, Dave Dana Vlog, SOTW to your home. Rojak Rodilas, hey salamat. Nakalusot din from Rojak Rodilas. Ate Gina Sister Nice, Biggie with love and care emoticon. Ako din host, paayudahan. Baka may paayuda ka pa na banana host. Salamat. Oh, meron pa. Tapusin ko na nga to, si Koreano. Naidahan kita kahapon, di ba? Kaibigan, ano? Pababa ng bahay. Ami utasa naman. Kala ko may huhulaan eh, sorry. From CCTV. Dan, from Hebron TV. Ami utasa vlog, Dan to you from Genesis Air. Nice. Sana sa akin din, idol. With love, heart, and smile emoticon. Thank you so much, host. Give me 10 to 20 bananas from Hebron TV. Gusto pa naman ito 20. Maganda naman itong Koreano na to. Belta Negra, nag-drop ng bahay. Ito na ba yung premiere, kaibigan Belta Negra? Sa nakapin tayo, sa nakapin. September 5, si Ate Jessica Or. Wala pa yung ngayon. Ate Jessica Or, di pa pala nakadikit o. Idikit ko na sa'yo, Ate Jessica Or. Kalimbang o, like number 9 sa premiere. Magbabakas po ako, Number 10 pa na. Baba ng bahay, ano? Tara, mayudahan. Sino ba yan? Kalimutan ko na tuloy. MHTV Dan from Belta Negra.
Danaday, basta Kebron TV, Dan Paul Pack with you. Hersman, I hope you do to the same. My friend. Dave, okay, I'm done from Hebron TV. Beltanegira, Dan Paul Pack from Starlight Channel. Ay, salamat, natapos si na Idol ang libing. Pasensya na, Idol. Sige, baba kaibigan. Baba ng kaibigan no Genter, may dalawa pang natira. Stay safe, Idol, from Imiroy's TV Mix. Thank you. Stay safe din kaibigan Imitoys. Thank you so much, host from Hebron TV. No problem, my friend Hebron. You're so welcome, my friend. Sino hindi ko pa natamsakan dahil tamsakan ko, baba lang kayo ng bahay from Wendell Kent. Idol, kakatapos lang namin maglibing, pasensya na. Kaibigan Nugi, Bigi, Wendell Kent Vlog, Dan from Belta Negra. Hashtag Nugi bro, musta na from CGTV. Nugi Hunter TV, Bigi. Dan sa nakapin, Idol, natamsakan ko na from Dave and Dana Vlog. Nag-enter TV, Bigi, Imitoy TV Vlog. Sino gusto ng ayuda? Palitan lang po. From Imitoy TV Vlog. Walang makikipagpalitan yata dito kaibigan Imitoys. Nasgaran, Dan, dikit balik, Dan. From Mangyan sa Brunei. Starlight, tapos na ito kay Starlight eh. Sino sabi ka ng ayudahan? Tapos na mo siya nakapin. Kaya Ate Josie Kaor. Tingnan ko nga. Wala naman pong pumubuti sa nakapin. Padikit naman po sa nakapin. Magtatamsap lang po tayo. Magtulungan po tayo mga kaibigan. Number 10 ako. Wala pang nadadagdag. 10 pa rin ngayon. Magtulungan po mga kaibigan, magtulungan. Like number 11, Ate Josie Kaor. Subscribe ko na rin to sa'yo, Ate Josie Kaor. Patamsak naman po sa nakapin. Magtulungan po tayo mga kaibigan, magtulungan. Pagpinin ko po kayo, kaya hindi yan tutulungan para hindi na mapatagal. Dana Vlog, Dan from Belta Negra. Ami utas sa vlog. Dan tikit sa'yo, salamat po from Alicia Indiana. Sino yung Starlights Dan from Belta Negra. Taon sa Kalimbang, sa nakapin, host from Rojak Rodelas. Juicy, long time no see. You I'm Mega love shout out you from Hebron TV. Alicia Indiana. Dan from Belta Negra. Josie Kaor, Bigi. Dave Indana Vlog, Dan Pulpak. Salamat po sa nagdikit sa akin from Wendell Kent Vlog. Hello si Bron. Idol, nadikitan ko na po si Koreano Idol from Nogenter. Baba pa nga ng bahay mo kaibigan Nogenter. May dalawa pa akong dinidikit. Host walang bakas. Hindi legit from Roger. Sino walang bakas? Paminsan na walang bakas para tandaan natin pag sunod na live. Huwag po tayo maging budol mga kaibigan.
Rojak Rodelas, wala daw bakas. Hindi daw legit. MHTV, nag-drop ng bahay. Hello pa ayuda from Ate Josie Kaur. Meron ng dalawa Ate Josie Kaur. Dalawa lang po, dalawa. Alicia Indiano from 601. Kalimbangol ko na. Like number 16. May dalawa pa ako kay Bigano Genter eh. Ang haba naman kasi ng mga vlog niya. Ate Grace Lorente, channel, Bigi-Bigi. Hebron TV, Star Dan. Delta Negra, Dan Tamsak na po kita from Widilkel. Thank you again, my friend Hebron TV. To 1,001 money. Ano ngayon palipad bakit? Dikitan nyo si kaibigan Hebron TV. Pag monetize na kayo, papalipad din kayo niyan. Lubo na tayo. Putik na yan. Ito pa isa kaibigan ng Genter, oh. May isa pa. $772 ko na kaibigan ng Genter. Like number 115. Ate Juicy pala, hahaha, from Embitoys TV Vlog. Ate Juicy, okay po, dikit na po, from Embitoys Vlog. Nagkamali siya. Imito, ibaba ka bahay mo para madikitan kita from Nugianter. Imito, ibaba po, from Belta Negra. Yan, magdikitan po. Excuse lang, excuse. Saglit.
Yun, nagbabalik. We'll be right back. Yun, 3 minutes na, kaibigan Logi. Para matapos ko. Isa pa eh. Mga isa. Saka isa, hindi ko mahanap, kaibigan Logi. Ate dyan na, okay na po, dikit na din po from Amy Toys Vlog, Amy Toys TV Mix. Ate Josie, okay na po from Amy Toys TV Mix. Hindi po ako marunong magbaba mga loads from Amy Toys TV. Ang bilis magbahay ni Logi Hunter TV. Pababa na nga Clint, Wendell Kent, para maida na nga rin kita. Alis mo na kayo idol ha. Maglaba muna ako from, sige Dan natin. Thank you. Mangyan Dan from Beltan Negra. Alicia, sino po nga ba yung tinaidahan? Si Alicia dyan na ba? Pakiulit naman po, huwag kayo mahiyang ulitin na di kayo naayudahan. Huwag kayo mahiya na magpapaayuda. Amy Toy TV Mix. Teka lang kaibigan. Yan ba yung main mo? Amy Toy. Amy Toy TV Mix. Ito ba yung kaibigan? Napanood ko na ito kanina. Yung isdang pinipinturahan. Subscribe po na din kaibigan.
Yan po yung binaba ni Anthony Max, yung kay Imitoy. Imitoy TV Mix. Pababa ng bahay, kaibigan Belta Negra. Yan, may dagdikit na sa premiere ni Ate Josie Kaor. 17 na, 17 thumbs up na. Pababa naman kaibigan Belta Negra ng iyong premiere. Ito ba yung ano mo? Premiere Belta Negra? Ito na nga. Patthumbs up naman po sa nakapin. Like number 13 na ako, kaibigan. Oh. Kaibigan Ana Abilayan. Magbagas pala ako para alam nyo. Pang 31, kaibigan Ana Ablayan, subscribe ko na din. Ayun, kalimbang all na ulit oh. Ba't di na makita? Kayo nakikita pa. Ayun oh. Like number 31, magpakas ako ah. Ito pala si Alicia Indiana. Baba na ba yung Alicia Indiana? Siya ngayon siya. Hindi pa nabibigyan ng ayuda. Baba Alicia Indiana. Kanino yun? Yan isa, kadidikit ko lang. Alicia Indiana. Like number 17 na ako, 17. Oh. 17 pang 18 na to ha, number 18. Una like number 18. Ayan, like number 18 na kaibigan. Sige kaibigan bro. Bro, sige TV, salamat. Bro, sorry out muna ako. Salamat, CGTV. Salamat. Salamat host from Alicia Indiana. Banana din yan, di ba? From Belta Negra. Oh, basta legit. Pag tigi-isa, didikit din siguro. Didikit naman yan. Pag mga tigi-isang account.
Oo, yung kay ano, kay Imitoy, madali lang naman i-manual. Basta pares lang naman yung ano niya. Pares na capital, o tapos Imitoy TV Mix. Madali lang naman i-manual yan. Pinanunod ko lang Ate Alicia Indiana, yung dalawa. Nadikitan ko na lahat, host. Sana may bumalik from Ate Genesis Ernais. Pabalik naman po kay Ate Genesis Ernais. Sa mga hindi pa po nagbabalik, pakidikit naman po. Alicia Indiana, dandikit from RGTV. Genesis okay na din, idol from Imitoy TV Mix. Punta ka lang sa LS kay Imitoy, ayudahan kita at turuan kita. Madali lang naman Imitoy yan, ganito lang gagawin mo. Imitoy, nandiyan ka ba ba? Ayan, di ba nasa live, ito live ko, yun na lang sa isa. Ito, nasa live kita no. Halimbawa ako to, ikaw to, Imitoy. Pindutin mo lang to sa taas, ito sa taas. Meron diyan arrow sa baba, yung arrow. Pindutin mo yan para bumaba yung live ko para bumaba. Ngayon, i-search mo ngayon dito sa search, dito sa search, diyan. Pindutin mo yan. Tapos i-search mo yung channel mo ngayon, yung channel mo. Imitoy's TV Mix. Ayan, naka-search na yung pangalan mo. Ayan, Imitoy TV Mix. Imitoy TV Mix, ayan. Pindutin mo yan. Pindutin mo yung search. Yun, search. Paglabas ng bahay mo, ayan yung bahay mo no. Ayan yung video mo. Nakita mo yung video mo yun Nakita mo yung tatlong tuldok. Pindutin mo yung tatlong tuldok. Tapos makita mo yung share. Share. Pindutin mo yung share, tapos pindutin mo yung copy link. Nandiyan na yung copy link. Ngayon, balik ka dun sa live ko. Yan pag nasa live ko ka na, pinutin mo lang tong right chat publicity. Yung right. No, i-press mo lang na matagal para lumabas yung copy paste. Tapos pindutin mo yung copy paste. O yan, lalabas na yung link mo. Yan na yung bahay mo. Saka mo i-send. Ayan nandun binaba na ni Anthony Max. Madali lang naman kaibigan. Sa una lang mahirap talaga, siyempre di mo alam. Pero pag talagang gusto mo matuto, makukuha mo yan. Ako wala din akong alam yan dati. Siyempre gusto ko talagang matutunan, kaya yun, natutunan ko rin. Idol, ligo muna ako from Belta Negra. Sige, basta nakapin ka, kaibigan Belta Negra. Salamat sa pagpunta. Lahat po kayo, pag may upload, asahan nyo po, may comment po ako. From Imitoy's TV Mix. Idol, ligo muna ako. Gising ko lang, baka masipa pa ako ng amo ko. Sige lang, Alicia Indiana, dandikit from RGTV. Genesis okay na din idol from Imitoy TV Mix. Punta ka sa LS ko Imitoy, ayudahan kita at turuan kita.
Paligid naman po sa nakapin, Premier. Premier po, Premier. May kasunod po na Premier. Saan? Like number 5, Ate Rowena Tiranya. Sandy Tiranya pala. Number 5. Subscribe ko na din po. Ayan, Kalimbang All. Unahan ko na po, unahan para hindi na ako ano. Sa nakapin po tayo, Premier lang, Premier. O like number 6 na po, Ate Rowena Tiranya. O. Ba't yun naman ang pumunta? Ito po, number 6 na. Like number 6. Loading ah. Sige lang po, umaya. Yan po, number 6. I-like number 6 ko po. Tapos subscribe ko na rin po, Ate Sandy Tiranya. Yan, Kalimbang All. Ba't yung lumabo naman? Yan o, Kalimbang All po. Hindi na po ako magbabakas, Ate Sandy Tiranya. Like number 7 po. Five, 6, 7 po. 5, 6, 7. Hebron TV, thumbs up na po. From Sandy Tiranya. Salamat po sa 47 thumbs up. Hebron TV, thumbs up na po kita from Wendell Kent Vlog. Okay po idol, pag-aralan ko po yan from Emitoys TV Mix. Links from Wendell daw. Link daw, Wendell sabi ni Hebron TV. Give me link from Hebron TV. Anthony Max, nag-wrap ng bahay nung kay Emitoy. Okay po idol from Emitoy Mix. Yun, Wendell Kent Vlog, my friend, Hebron TV is drop the link. Please subscribe back, my friend, Hebron TV. I am Korean Premier here, 34 bananas to channel subscribe with friend. Idol, ligo muna ako, sige. Salamat po sa lahat ng nagdikit sa akin from Wendell Kent Vlog. Pilongkong, Bigi, Starlight Channel. Nag-drop ng bahay, Adgi TV, dan dikit sa'yo. Salamat po from Alice Indiana. Mag-vlog ako mamayang hapon sa New Coastal Road.
ng Cagayan de Oro City from Wendell Clint Vlog. Sige, mag-vlog ka lang na mag-vlog. Sandy Tiranya, thank you po from Ate Sandy Tiranya. Philippine Hong Kong, dating dikit tamsak lang from Starlight Channel. When done, with loving Karim Moticon from Hebron TV. MH TV Mix TV, nag-drop na bahay. May love shoutout kay Vegan Pack Village Vlog. Another one, my friend. My friend HM, MH pa na MH, MH TV. Another one banana, subscribe to your channel, my friend. Hebron TV, another one, my Hebron TV. Like number 67. Kalimbang all, my friend. Morning Kuya Tanying from Richilda's Vlog. Good morning din, Manay Richilda. Good morning sa lahat from Wendell Kent. Ang ganda ng waterfalls from Wendell Kent. Starlight, baba ka ng bahay mo para maayudahan kita from Imitoy's TV Vlog. Baba doon ng bahay, kaibigan niyo Starlights. Mga Lord, salamat po sa mga bumalik. Stay connected po tayong lahat para po masaya. Yun, kay Wendell na nga ako. Wendell. Kay Wendell Vlog naman ako. 292 kaibigan Wendell 292. Pag 93 to, gagawin ko yung 300. Gagawin ko yung 300 yan 300. Idol na idol mo tong vlogger na to, hindi naman sumusuporta to. Mag-idol ka kaibigan Wendell Kent, yung sinusuportahan ka. Idol na idol mo, hindi naman sumusuporta sa'yo. Tapusin ko, gagawin kitang 300. Punta mo sa channel, hindi ka na napapansinin. Oh, Wendell, isa pa. $294 ka na. Like number 19. Panurin ko yan lahat para ano. Like number 20 pala yung isa. Ayan, natapos na oh. Sige, mag-ano lang po kayo.
Tanggalin mo na yun sa profile picture mo. Sige, sige, kaibigan nyo ito, Stevie Mix. $150 na lang ba sa'yo, Starlight Channel? Madali na yan ah. Teka nga, para i-play nga kita, i-play. Starlights. Teka lang, asikasuin ko lang muna itong kaya. Ipaalala mo ulit sa akin, Starlights mamaya ah. Oo nga idol, palagi ako nagko-comment sa kanya pero hindi niya ako sina-shoutout. Ano mo na yun, tanggalin mo na sa picture mo. Baba nga ng bahay mo. Para hindi ako mahirapan. Hindi ako mahirapan mag-ayuda. Pang 295 kaibigan, pang 295. Like number 21, 22 na. Panoorin ko lang, may isi lang naman. 1 in 30 minutes. Sunod si Ate Richilda. Diyan ka lang Ate Richilda. Sige, okay. Ayudahan ko rin si Ate Richilda. Napanood ko na pala ito, napanood ko na. Okay na yung ano. Bigo challenge. Hanapin ko na lang kaibigan Ugenter yung isa, hindi ko pa nadidikit. Ilan na ba si kaibigan Ugenter? $769, isa na nga lang para maging 770.
996 na kaibigan. Like number 23. 22 kanina, ngayon 23 na. Gawin kong 300 dyan. Okay lang po idol, from mamaya hanapin ko kaibigan Ugi. Richildas Vlog, done sa Ligo Challenge mo from Starlight Channel. Subscribe na po kayo guys. Thumbs up from my friend Neil Andrew Vlog. Salamat kaibigan Neil Andrew. Salamat idol sa support sa akin YouTube channel. Wag lang pasaway kaibigan. Magkakasundo tayo, wag lang pasaway. Mabait si Kuya Tunying nyo, si kaibigan Tunying. Nabalikan mo na ba Windel si Nugenter? Baka hindi ko pa nababalikan. Ayan si kaibigan Nugenter, saring mabait yan. Matagal na palang dikit sa'yo si kaibigan Nugenter. Yan patapos na Tamsak lang sa nakapin, dikit na from Starlight Channel. Idol, tama, from Nugenter TV. Pang 900, pang 297 na. Like number 25 na. Tingnan mo yung bahay mo kung totoo. Baka sabi mo di nagdadagdag. 297 na, 297. Idol, 297 na po. Yan. Buti para alam mo. Maraming salamat talaga idol from Mendelgen. Walang ano naman kaibigan. Ayan, tapusin ko lang. Matapos na. Basta gawin kong 300 yan. Gawin natin 300 para naman Yan ang tunay na kaibigan from Nugi Hunter TV. Salamat kaibigan Nugenter. Salamat. Lahat tayo maging magkakaibigan para lagi-lagi tayo magkakasama. Pag magkakaibigan tayong lahat, di masaya. Wala, mapadpad ako dyan sa lugar nyo. Meron tayong happy. Pampanga malapit lang kaso mahirap ang biyahe ngayon Punta ako sana sa kaibigang Nugi Hunter Ayun pang 299. May nagdidikit din sa'yo. May nagdikit din na isa. Like number 27 na May nagdikit na isa. Ang nagustuhan ko sa idol, may isang salita ka. Kaya idol kita from Nugi Hunter TV. Lahat naman tayo kaibigan. Kahit ikaw kaibigan Nugi Hunter TV, saludo ako sa iyo. The best ka, the best. Pa-play din. Po-host from
Sige po, Ate Genesis, sige. Baba ng bahay. Baba ng bahay, Ate Genesis. Oh, idol, dapat kahapon, idol, andyan ako sa Pangasinan. Kaya lang, naharang kami sa Tarlac. Maraming positive dito ngayon, kaibigan. Dumami yung ating positive dito sa aming lugar. Kaya baka magla-lockdown nga rin kami. Yung kalapit, yung isang bayan is ano ba, isang pamilya na namatay yata dahil sa COVID. Iwan ko kung totoo. Harang. Bahay, Ate Genesis. Yun, tapos na. Tapos na. Pang 300. Kaibigan Wendell Kent ha. Wendell Kent, pang 300. Like number 28. Pakitingin kung 300 na. Ganun ba kaibigan no Genter? Puro COVID ang naililibing namin, idol. Lahat na lang yata COVID eh. COVID na lang yata ang sasabihin. Wow, sarap naman ito. Ate Genesis. Like number 55. Bayabas Challenge. Hindi. Bayabas Challenge nga pala hindi. Daily routine pala. Eating yummy guava. $300 ka na kaibigang Clint ha. Wendell Clint, 300 na yan. Hindi ko mahanap yung isa. Richel the Vlog, salamat po sa support. Nice, palaki na bahay ni Idol Wendell. Lalaki pa yan, Idol Wendell from Nugi Enter TV. Wow, salamat po sa lahat from Wendell Kent Vlog. Oh, yun, sakto na, 300. 300 subscriber ka na, kaibigan Wendell. Next pin. Iba naman tayo, iba. Tingnan natin to si ano. Tingnan natin itong Koreano. Pakinig kita naman sa ating kaibigang Koreano. Mabait sila pag nag-ano kayo, papaliparan kayo niyan. Salamat Idol Tonyo Maksam. Salamat sa 52 thumbs up. Meron na po tayong 25 minutes na lang. 25 minutes na lang po. Mag-e-end na ako. Wendell Kent, dapat yung latest na video ang ilapag mo bro. Salamat. Oo nga eh. Kung ano nung pinaglalapag kasi nito na Wendell Kent eh. Kung ano yung
latest video nyo, yun ang lapag nyo para mas maganda. Ay, si Ate Richilda pala. Pamabangan na ba Ate Richilda? Ito pa palang last na ayudahan, si Ate Richilda Vlog. Padikit naman sa nakapin. Kaibigan lagi. Dikit ka na ba dito kay ano, Richilda? Sa nakapin? Parang ganyan nga eh, kasi yung katabi namin dito, inatake tapos din na sa ospital. Sabi nila COVID daw. Sino po sa gusto sa ayuda? From Imitoys TV. Sa nakapin nga kaibigan, Imitoys. Baka pwede naman. Baka pwede. Kaibigan Imitoys. Sa mga di po nakadikit, pakidikit naman po sa nakapin. At Richilda parang 264. Pang 264. Ano ba to? Ate Genesis Ernais pala. Like number 60. Viral at Richilda. 2.3 na, 2.3k. My friend, Korea, I watching your waterfalls. And also flowers, very nice. My goodness. My nose is bleeding from Richilda's vlog. Ako idol, nadikitan ko na yan si Koreano. Nagbabalik yan kaibigan. 19 likes ni Ate Alicia from Imitoy's vlog. Imitoy, nadikitan na kita. Okay na. Kalimbangol from kaibigan Nogi Hunter TV. Filongkong, bigi-bigi. Kiko Matching, hand sanitizer, and stop emoticon. Wendell Red, nag-drop ng bahay. Salamat po Idol Nogi from Imitoy. O Idol, matagal na akong dinikitan yan. Nakapin Idol from. Okay, thank you. Natuwa ako sa comment ni Richilda Vlog. English pa more from Wendell Clan to Bam Vlog. Nosebleed. Maguba lang kayo ng bahay para maayudahan ko po. Pabigay nga kahit 5 kaibigan, Imitoys. Kay Richilda Vlog. Idikit ko rin sa'yo itong ano. Idikit ko na yung dalawa sa'yo eh. 3 pala. Yung lobat. Tayo dyan. Teka lang, wait lang. Nakapin kaibigan. Si Richilda nakapin. Nakapin yung Richilda.
Tamsak, kabayan, nasa harang ako, bro. Dami na pala. Big thank you, Kuya Tonjing from Richil the Vlog. Pinapanood ko pa, ano lang. Tapos na pala Ate Genesis Ernay, so nasa harang pa ako. Saan tayo nagsimula? Backstage. Sige. Pang 267 at Richilda. Like number 64. Like number 64 from 266. Damsak aking kabayan, parang ulit bro. Dong Vlog 3, bigi-bigi, Richilda, baba mo bahay mo, ayudahan po ko po kayo from Imitoys. Idol, Nogi bro. Pang 264 ako idol sa bahay nung nakapin idol from Nogi Hunter TV. Salamat, kaibigan Nogi. Wendell Ken Vlog, bigi-bigi, bro. Nogi, kumusta po from Arnel Andali Victorino, hashtag Dong Vlogs. Opo Kuya Tonying, 2.3k na views na yan from Richilda Vlogs. Oo nga eh. Viral yung ano mo. Ligo challenge ha. Magliligo challenge din kami mga lalaki. Walang damit-damit. Tatakpan lang namin yung aming ano, aming espada. Kayang-kaya ni Bruno Ganter TV yan. Kuya Dong, bahay mo po. Dikitang kita from Imitoys Vlog. Bahay daw manidong. Hebron TV. I am Korean. Premier Head 34 bananas. To channel subscribe with friend. Nakathumbs up na po ako sa nakafilm from Wendell Kent Vlog. Musta po Idol Dong Vlogs from Nogianter TV. Nadikita na rin po kita Lebron. From Imitoys TV Mix. Hashtag Hebron TV. MH TV. Nagdala ng bahay. MH TV okay na din po from Imitoys TV. MH TV. Imitoys TV Mix is done to your home. Please subscribe back to Imitoys TV Mix, my friend MH TV. Nogianter TV, okay lang po. From Wendell Ken Vlog. Tamsa kabayan, nasa harang ako bro. From Dong Vlogs. Yan, nagdaba na si Manay Dong Vlogs. Musta Idol Dong Vlogs? Monetize na yan. Kaibigan Nogianter, monetize na rin yan si Kuya Dong. Malapit na rin kayo sumunod. Basta kaunting tiyaga lang mga kaibigan. MHTV nag-drop ng bahay with happy emoticon. Idol Dong Malboro. Hahaha. Okay na po Ate Richeldas from Imitoys TV Mix. Dong Vlogs, tamsak na po kita from Wendell Ken. Nogianter TV nag-drop ng bahay in Alicia Indiana. Richelda pala ha from Imitoys TV Mix. Digit na din po Kuya Dong from Imitoys TV Mix. Nogianter, bigi-bigi. Imitoys TV Mix, thank you po with love and care. With love emoticon. Thank you from Genesis Ernais. Uy, iba na yan ah. Hindi pa pala, nasa harang lang pala ako kanina. Starlight. Babala na ba? Edaan ko po kayo from Imitoys TV Mix. Yan, si Nogianter, kaibigan Imitoys, paayuda naman. Imitoys TV Mix, okay po. Starlight Channel, nag-drop ng bahay, ha ha, sige. Idol Tonying, ha ha ha.
Wendell Ken Blanc, nag-drop ng bahay. Starlight, nasa bahay niyo na po ako from Emitoys TV Mix. MH TV, nag-drop ng bahay. Ha ha ha. Dami ko tawa sa iyo, kuya. Tuwa mga katropa at banding na yan. Salamat, Emitoys from Starlight Channel. Haha, gagawin ko talaga yan, idol. Ha ha ha. Hintayin mo lang. Nakatibak ako. Nakatibak? Hindi ko siguro kayang gawin yan eh. Niisip ko nga, Bruno Genter eh, ang itatakip ko lang sa ating espada is ano, bao ng nyog. Tapos yung ating yung ating tawag dito, yung ating likuran na may dimple. Walang taklob, basta yung nakataklob lang yung ating espada. Yung ating kanyon lang ang may taklob. Teka lang, mag-ahit lang ako kaya ano. Pang 268. Kaibigang Imitoy, nagdagdag ka ba kay Richelda? Kaibigang Imitoy? Hahaha, tibak talaga. Ano pa rin naman 266 kanina 267. Pang 268 ko na to. Pang 268 bibilahin ko. Pang 268. Ako pag nag-ayuda po ako, totoo ako mag-ayuda. 268 ka, Ate Mira, Ate Ate Richilda. Panoorin ko lang, 268. Stay safe po sa lahat. Nogianter TV. Go kuya. Ligo challenge ka po, baka tibak abangan ko po. From Richilda Vlogs. Ha ha ha. Hintayin nyo lang. Ha ha ha, from Nogianter TV. Dong Vlogs, bigi-bigi with love and care emoticon. Alicia Njaya, nag-drop ng bahay. Minsan mag-uukay ako, nakatibak rin. From Nogianter TV. Pwede yan bro, nakatibak ka habang nag-uukay. Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Wendell Ken Vlog, ha ha ha, tibak talaga. Jingo magdadaro. Ninja. Bigi-bigi with love and care emoticon. Hintayin ko yan, idol Tanying. Parang di ko kaya yun, kaibigan ng Gunter TV. Tamsa karang kumsat, from Jingo magdadaro ninja. MH TV, nag-drop ng bahay. Walang kalakas. Lahat ng binigay ni Idol Tanying. From Gunter TV. Pinapanood ko kasi, pero hanggang 3 minutes lang at Resilda. Or 4 minutes. Parang dikit ko na yung nakapin. Mag city vector ako mamaya. Sige, mag city vector ko lang. Thumbs up idol from Master Situlo to vlog. Thank you my friend. Kaibigan ni Master Situlo to. Salamat sa pagpunta mo ulit kay kaibigan Tunying. Nogianter, habang nagligo ka, lagyan mo ng music Careless Whisper po. Adonis. Gumagamit kay StreamYard host? Hindi ako gumagamit ng StreamYard. Bakit Ate Genesis? Akit kayo? Akit ba kayo Ate Genesis? Nogianter, solid subscribers, Tony Maxam from Wendell Ken Vlog. Yun, 3 minutes na natin chill daw. Didikit yan. Hindi budol yan.
Salamat po sa like number 56. Ayun o, 68 kanina, 69. Pang 269. Tingnan nyo rin po yung nakapin para alam nyo. Try mo, okay din yun. From Sir Nice. Pani audito ni Mooy. Napas mo ha, joke lang. Thanks po kayo Tunying. Ayun o. 269 na ha. Binibilang ko yung dinidikit ko. Like number 66. Mega love shoutout po sa $12 million in my house. Salamat sa 56 thumbs up. Thank you very much. To my friend Hebron TV. Hindi ka pala nanonood ng ads ko, Wendell Kent eh. Matagal na ako may ads. Ngayon mo lang ba napanood? Huwag mo naman i-skip. Tulong mo na rin kay Tunying. Baka naman ini-skip mo pa ang aking advertise. Diyan lang ako kukuha ng ng pangsahod sa akin. Kaya kung pwede, pag na may ads, huwag mo naman i-skip. May kisuyo naman ako. Ako naman ang hihingi sa'yo ng tulong. Isang pabor. Diyan sa ads lang na yan. Download mo 20 hours free for 1 month. Ayaw ko nun, 25 eh. Samantalang dito po Ate Genesis is unlimited. Walang oras. Dito na lang ako sa direct. Kaya nga ngayon lang pala napansin ni Wendell Clem. Pag nag-isip kasi ng ads, ako yung mababawasan. Kaya may kisuyo naman mga kaibigan, wag i-skip ang ads. Kaya nga yung iba nagsasabi ng harang, di pa makapasok. Ni-skip pala ni kaibigang Wendell Kent Vlog. Oh idol, pinanood ko yan. Pinanood mo, bakit ngayon mo lang nalaman na may ads? Sana all may ads from CGTV. Magkakaroon ka rin niya, kaibigan CGTV. Tapos na pala. Ate Genesis, akala ko hindi pa tapos na pala. Good afternoon house from Mid-Tags. Muli na si Idol Tunying, kaya may ads na. Ako Idol, di ko tinatanggal yan. From kaibigan ng Genter TV. Salamat kaibigan ng Genter. Ang ads, sana all may ads eh. Hindi ako nag-skip ng ads host from Midstag. Salamat Midstag. Yes, harang is ayuda. Oh, yun na lang ang ayuda sa amin, yung harang. Kaya huwag niyo naman i-skip, pakisuyo. Meron na si Idol, CG Idol, meron ka na from Nugenter TV. Oh, may harang na yan, kaso na-demonetize siya kasi Idol. Babalik din yan, kaibigan CGTV. Oh, 71 na, 271. At Richilda, 271. Like number 68, may nagdikit na isa. May nagdikit na isa sa'yo at Richilda. Pang 69 sana ako ngayon eh. Ay pang 70 lang sana ako ngayon eh, kaso pang 71 na ako. Be honest tayo sa sarili, be honest mga kaibigan. Malaking tulong nga kung ini-skip naman, eh di wala din.
May ads na rin ako. Yun nga lang, si Lolo kumikita sa akin from Childa Vlogs. Kaya nga, bayan nyo na sila, bayan nyo si Lolo. You're welcome host, kaya payamanin natin si Lolo. For Life TV, good afternoon Lods from For Life TV. Ate Jeannie Sister Nice, Biggie Biggie, and Manidong Vlogs and Starlight Channel. Lahat naman tayo may ads kahit hindi mo ni ha ha ha. Kahit nga 50 subscriber may ads. Kahit ako meron na ha. Si Lolo ang nakikinabang ha sa ads ko. Oo nga bayaran natin yan si Lolo. Oo sa akin rin may ads na yan isang video ko. Pero si Lolo ang kumikita haha from Windel Clan. Tama si GTV from Starlight Channel. Oo nga idol, meron din ako from Nugi. Lahat na tayo meron. Good afternoon Lods from For Life TV. Dan House from Midstag. Bagong patakaran kasi ni Lolo yan ngayon. Pwede lagyan ng ads. Mga video natin from Starlight. Oo nga Ako kasi kahit kaninong video, di ko tinatanggal ang ads kasi tulong na lang natin sa kaibigan yan from Nugi Hunter. Pero pag hindi pa naman monetize, pwede naman tanggalin. Huwag lang yung monetize na kasi pag kayo naman ang naging monetize, yan din naman ipapakiusap nyo na wag i-skip ang ads. Kaya sana naman habang hindi pa kayo monetize, huwag nyo naman i-skip yung ads namin para sa susunod kayo din makikiusap. Pustahan tayo. Idol, nanggigigil lang ako kay Lolo ay. Awatin mo ko idol. Yun, tapusin ko lang ayuda ni Ate Richilda. Oh, from pang 273. May dumikit na uli na isa. $273 ka na Richilda. 69 likes sa iyong Ligo Challenge. Papilang suot. Salita kayo na. Wala palang sounds. Kuya Tonying, magluto muna ako, gutom lang anak. Sige, sinasabi ko sa inyo, pag may trabaho kayo sa bahay nyo, yun ang munang unahin nyo. Okay lang si Kuya Tonying, okay lang si Tonying dito. Basta kung anong trabaho nyo po dyan, unahin nyo muna. Huwag nyong intindihin si Tonying. Okay lang si Tonying dito. Yes bro, tama. From Arnel Victorino. Kaya nga doon lang tayo humihingi ng konting tulong sa ating ads. Kahit makasahod tayo ng 1,000 sa paghihintay natin. At least tapos na tayo sa ating paghihirap na 1,000 subscriber at saka 4,000 watts hour. Ilang subscriber para ma-monetize? Ilan na lang ang kulang mo idol para ma-monetize ka na from Windel Kent Vlog? Starlight Channel 1,000. Hello Idol Arnel from Nugi Hunter. Starlight Channel, ikaw ba yung Starlight? Oh, siya yun. Na ang latest video ay ang batang babae. Siya yan bro, si GTV. Aabot pa kaya ako. Palubat na ako ha. Oh, natapos na ako.
Last 3 minutes. Last na ayuda na kay Ate Richel daw. Last. Hello po from Rodgin Havelis. Starlight nga ba? Ayuda ko niya ito Starlight eh. Tapusin ko lang 3 minutes. Titinan lang kita Starlights channel. Ayun, naayudahan na pala kita. O nga pala si Starlight channel. Starbright yata. Starbright yata yung ano niya channel, kaibigan si GTV, bro. Idol, wala na ata kubo mo. Meron pa idol na yun po. Nahin pa yung kubo natin, idol. Diyan tayo nag-ilis. Pag may ulan, diyan tayo nag-ilis. Ibang challenge naman yun bro. Hehehe. Ang CGT. Wintel Kent nag-drop ng bahay in Alicia. Ayun akala ko nasira na po eh. Na-miss ko yan idol from Nogi Hunter TV. Hindi pa idol. Dito lang ako nagano dahil medyo maaliwalas dito. Mainit doon. Oh, sinsya na. Paalis-alis ako. Nastrabaho ako from Mangyan sa China. Mangyan sa Brunei. Okay lang yan. Walang problema yan. Mangyan sa Brunei. Malawak ang pangunawa ni Tunying. Walang problema sa akin yan. Kahit pasilip-silip lang. Dala-dalawa po ang ads mo idol. Hindi ko po ini-skip. Bakit ngayon mo lang, ba't kanina mo lang nalaman na may ads ako? Kung hindi mo ini-skip. Matanong lang kita kaibigan Wendell Kent Vlog. Ba't ngayon mo lang nalaman na dalawa? Matagal lang dalawa yan. Hindi lang dalawa yan, baka 6 pa yan. Meron pa sa gitna yan, meron pa sa huli. Sorry pala kanina bro, nag-out na ako. Visit ako sa Ninja. Ayos lang yan bro. Walang problema. Ninja ba dinikit sa'yo? Ninja? Ninja din dinikit mo. Tanggalin mo sa ano. Tanggalin mo yung main mo sa kanya. Ninja din dinikit mo para hindi mag-pop up yung ano, yung notification niya, hindi rin mag-pop up sa'yo. Para hindi ka lugi. Kaya nga eh. 6 yan pag minsan. Tigda 2. 2 sa una, 2 sa gitna, 2 sa huli. Tingnan ko lang si Alicia. Ay, tapos na ako dito kay Alicia eh. Tsaka sa ano, kay Starlights. Starbrights pala. Starbrights nga. Channel. Tapos na ako dyan, tapos na. Nahidahan ko agad kanina yan. Kahit ako, basta nagpapaalam pag walang problema kay Idol Tunying yan. Kahit ako, basta nagpapaalam pag walang problema yan. No? Walang problema sa akin yan. Paano mga kaibigan? Magpapaalam eh. Ngayon lang ako nakabalik sa live mo from Wendell Kent. Kahit hindi live, kahit sa upload ko, may ano yan. May ads yan, kaibigan Wendell Kent. Ano ka ba? Nagpapalusot ka pa kay Kuya Matunying? Huwag mo naman i-skip sa susunod. Yung mga upload video ko, may mga ads na din yon, kaya
Mga bundol kasi ang mga galawan eh, from CCTV. Pag budol bro, huwag mo nang balikan. Pag ninja, alam mo ninja, huwag balikan. Ganun lang yun. Gulangan pala gusto nila eh. Di gugulangan din natin. Paano mga kaibigan ko? Mag-out na ako. Sakto na po yung ating oras oh. Nakalampas na tayo ng 3 minutes. Salamat ulit sa inyo mga kaibigan. God bless us all sa ating lahat at magtulungan po tayong lahat ng mga magkakaibigan. Kaibigan CGTV, thank you very much. Manidong Vlogs, salamat. Wendell Kent Vlogs, salamat. Kaibigan Ogie Hunter TV, salamat. Hanapin ko yung isa. Napangayon na sa'yo, hindi ko nahanap eh. Bibigay ko pa rin sa'yo. Thanks bro, from Kawimit CGTV. Salamat po Ate Jean, si Sir Nais. Salamat din po sa pagpunta nyo kay Tunying. Sa inyo pong lahat. Shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa bawat pagpunta nyo sa aking live stream. Kahit hindi na po kayo magpalipad, okay na po sa akin, basta magkita-kita po tayo lagi. Mag-like kayo sa aking live stream. Masayang-masaya na po si Tony Maxam. Kaya sana po magsuportahan po tayo mga magkakaibigan. Muli po mga kaibigan, ako po yung papaalam na at thank you very much ulit. Saludo po ako sa inyo lahat. Si Tony Maxam na andito lang kahit kung papala rin na lumaki man ang aking channel, nandito lang po ako. Hindi po magbabago si Tony Maxam. Lagi po akong babalik sa aking pinanggalingan dahil doon ako nanggaling at tutulong ako hanggat makakaya ko. Salamat po mga kaibigan. Bye po. God bless idol. Ingat lagi from Nag-Enter. Salamat from Ate Jean, Sister Nice. Thank you po idol. God bless from Nag-Enter. Salamat host. Mga kaasa ka idol from Nag-Enter. Yes host. Salamat. Salamat po sa inyo lahat. Salamat. Thank you. Salute po. Bye bye. God bless us all po sa ating lahat. And ingat po tayong lahat. Sa bawat isa po sa atin. Sa mga lalabas dyan. Ingat po. Lalo na ngayon. Pandemic. Yung virus. Di natin kilala. Di natin alam. Di natin nakikita. Lagi mag-face shield, face mask, alcohol, hand sanitizer. Okay, bye-bye po. God bless us all. Bye-bye.